Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Muli po nating unahin ang ating panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang mga online media broadcasters, mga mobile journalists, at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa pinagkaloob na malikhaing talino, kalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana po kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan po sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung ano ang nakakarami, maghaka-haka at makisama po sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta, na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa, nang ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Inaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus, na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaonga Zero. Tatlong kumpanya lang ang interesadong maging third telco ayon po sa National Telecommunications Commission. Selection Committee, padadaanin daw po sa butas ng karayom ang pagpili ng third telco. Department of Information and Communications Technology or DICT, provisional license mo nang ibibigay sa third telco kung sakali. Sa iba pang mga balita, gobyerno walang balak suspendihin ang buwis sa langis. Paglikha po naman ng Department of Culture, isinusulong po ng mga senador. Mga lokal na produkto, lumago daw po ang benta sa ating bansa. Natonin Rescuers, nangangailangan po ngayon ng dagdag na equipment sa kanilang operasyon. Samantalang Second National SWAT Challenge, mag-aangat daw po sa kasanayan laban po sa mga krimen. Naaktuhang namang nakikipagtalik sa kalaguyo, Mister, pinagsasaksak ni Mrs. At sa iba pang balita, mga kaibigan, pinakautak po ng kontrobersyal na organisasyong
Papa, naghugas kamay sa City Council. At mga kaibigan, para sa ating tanong sa bayan sa gabi pong ito, ito pong ating tanong sa bayan, bakit kaya ayaw suspendihin ng gobyerno ang buwis sa langis na sanhi po ng pagtaas ng mga bilihin at bayarin? Ulitin natin, bakit kaya ayaw suspendihin ng gobyerno, especially ng kanyang mga economic managers, ang buwis sa langis na yan po ay nakapaloob po sa train law. Yan. Na ipinapataw siyempre sa mga produktong petrolyo at nagiging mitsa ng pagtaas po ng mga presyo po ng bilihin at ng mga bayarin sa ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Asero. Ngayon pong araw ng Wednesday, November 7, 2018. Kumusta po kayo sa mga oras po ito? Especially sa mga OFW na suki po ng ating malaganap na palatuntunang sumasa inyo po on HD quality. When I say sumasa inyo po on HD quality, malinaw po ang video, malinaw ang audio, at may laman ang ating palatuntunan. Yun po ang kaibahan ng ating online broadcast, sapagkat ang ating online broadcast ay hindi po basta online broadcast. This is Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs. Ang ating Creative Operations Live Streaming. Tayo po ay handang-handa na pong maglingkod sa araw pong ito ng Wednesday. Siyempre, katuwang po natin ang ating mga Leader News Patrol. Sa studio, pinapalipad po ng matayog ang ating palatuntunan ng ating Creative Director, Mark Anthony Reynoso. Ayan, palakpakan muna. Ayan, oh. Wala akong kasama? At siyempre, katuwang niya si Clarence Andaya. Programa po natin ay hatid po ng Long Ridge Philippines, ng PQC Paint Depot at ng Burgosco Auto Parts sa mga kumpanya pong nandyan po sa Tacloban City. At siyempre ang ating mga kaibigan kaibigang Sir Rafi Bianson and family. Tuloy po tayo sa ating public service sa gabi pong ito. Alright, siyempre, tulad po ng dati, ang ating huntahan para mas malasa, para mas masaya, meron pong nakatayang load pa rin, ano? But by this time, today, hindi na po 100 pesos. Magkano na, Sir Errol, ang load na nakataya? By dublado na. We will be giving away 200 pesos load today. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Opo, tama po ang inyo pong narinig. Dublado po ang halaga ng load na available po ngayon sa ating palatuntunan para doon sa may malamang sagot, pinakamagandang komento sa ating tanong sa bayan na bakit kaya ayaw suspindihin ng gobyerno ang buwis sa langis na sanhi po ng pagtaas ng mga bilihin at bayarin. Yan po ang ating main topic tonight. Now, all you have to do para makasali po kayo, number 1, i-like po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines at ang ating live video ng Kamaong Asero. Number 2, mag-comment siyempre kayo. And number 3, mga kaibigan, na gagawin po ninyo, i-share po ninyo ang ating live video ng Kamaong Asero. Well, sa pamamagitan po niyan, instantaneously, kayo po ay qualified na sa 200 pesos load. Pwede sa Globe, pwede sa Smart, pwede sa Sans, at saka sa Talk and Text. And TM, at ano pa? Pwede sa ABS-CBN yan, pwede pa sa Cherry Mobile. Mga ganun eh. Mamaya pag-uusapan po natin ang mga nagkukumahog na maging third telco sa ating bansa. Alam niyo po, napakahalaga po nito sa atin, lalong-lalo na po sa Leader News Philippines sapagkat tayo po ay online broadcast. At tayo po ay seryoso po sa ating ginagawa dahil hindi lamang po tayo for glamour,
You know what? Glamour, when I say glamour, hindi tayo pa-cute dito. Hindi tayo nagpapa-cute dito. Ang ating pakay po rito ay mapaglingkuran ang bayan sa pamamagitan po ng mga totoong balita. When I say totoong balita, totoong galit po kami sa fake news. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po yung ating number one advocacy na tayo po'y hindi pagagamit sa mga nagpapalagana po ng fake news kung sino man po sila. Kung meron pa man, kung meron man. And one thing for sure, ang Leader News po ay hindi magiging instrumento sa kasinungalingan. Tayo po ay magiging instrumento ng katotohanan upang ang ating mga kababayang Pilipino ay maging mga matatalino sa kanilang mga opinyon, sa kanilang mga pananaw, at siyempre, magiging matalino po sila sa kanilang mga desisyon kung may mga dapat desisyonan. Reglano? And ang ating telepono, by the way, doon po sa mga nais makisali sa ating palatuntunan ng live, you can call us via 0927-494-2175. At sa mga gumagamit naman po ng smart, 0949-736-5000 ang ating numbers. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Special mention, buena mano sa ating palatuntunan na nagparamdam, si best friend, amigong Camilo Villesa Millendez. Ayan, mga katropa natin sa RevGov. Kumusta, partner? Si Bishop Nilo Tayag at si Attorney Attorney Aid Cabalo at mga kasama sa Rebolusyong Duterte. At kasama po din natin, nasa paligid lamang po natin si Pastor Ram Gambao, ang ating head pastor ng The Bible Cafe at siyempre ng Baguio Calvary Chapel. Si Ian BC, good evening po, sabi niya. Nakasilip din sa atin. And si Alex D. Hi, Alex. Sige, paramdam lamang po kayo at garantisadong babanggitin po natin kayo rito sa ating palatuntunang pangtao, palatuntunang pangbayan, palatuntunang para po sa katotohanan. By the way, dun po sa mga grupo, mga barabarangay, mga organisasyon na nais pong matuto ng mobile journalism, ang Leader News Philippines po ay nagsasagawa ng mobile journalism workshop. Ito po ay kasabay po ng ating advocacy na labanan po ang fake news. At magagawa po natin yan kung tuturuan po natin ang mga mamamayan ng paggawa po ng totoong balita. Yan. Nagtuturo po ang Leader News Philippines ng mobile journalism skills and knowledge na ang matututunan po ninyo. 1, how to write news the mobile journalist way. Number 2, how to shoot stories using your mobile phones. Number 3, how or the art of interviewing using your mobile phones. At yung siyempre pinapaintindi natin ano ang mga gamit ng mobile journalist ng mga mojo. Kasama siyempre itinuturo natin yung tinatawag nating Code of Ethics of Philippine Journalism. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, so ang susunod po nating workshop ay dyan po sa LUWA in partnership with the Local Water Utilities Administration. Dyan po yan sa Quezon City, and we thank you so much sa management, sa leadership po ni Jessie Lapus, ang administrator po ng LUWA, sapagkat sa pamamagitan ng kanyang Public Information Officer, si Ma'am Janet Gohoko, ay makakapagsagawa po tayo ng sunod-sunod na mobile journalism workshops sa mga PIO ng mga local water districts. That's the plan, no? And I'm sure it will happen this coming December. Niluluto na po natin yan, no? Nasa pipeline po natin yan. Areglado! Ulitin ko, ha? Ang ating tanong sa bayan ngayong gabi po ay bakit kaya ayaw suspendehin ng gobyerno ang buwis sa langis na sanhi nga po or mitsa ng pagtaas po ng mga bilihin at ng mga binabayaran natin araw-araw? Ano mga bayarin natin?
kuryente, tubig, telepono, wifi, cable, ano pa, tuition fee, insurance, marami tayong binabayaran kung ano-ano pa. Kayo po, habang nabubuhay tayo, alam nyo na yan, no? Marami tayong binabayaran. Utang! Siyempre, utang binabayaran. Ayan. And of course, alam nyo na, presyo ng mga binibili natin araw-araw. Simulan nyo na po yan sa bigas, gasolina, lahat. Basically, ay simula po ng ipalakol po sa atin ng trainlo. Ito na po tayo. Areglado, sige! 200 pesos load po ang nakataya sa may pinakamagandang sagot sa ating itinatanong sa gabi pong ito. But tonight, ladies and gentlemen, we'll have another topic na equally important. Sa Baguio City, meron pong ordinansang ipinasa. May ipinasang ordinansa patungkol po sa ano nga yung title ng ordinansa? Ang ordinansa po ay patungkol sa pagbabawal sa mga salitang kabastusan, kawalan ng respeto at anuman pong salita na nakakayurak po sa pagkatao ng isang tao. Ayan. So, pag-usapan natin yan at tawagan natin nga si, alam niyo po, ito'y sa kalagitnaan po ng mga issues siyempre na tila baga sa ating bansa ay dumadami po ang wala ng galang sa kapwa. Parang wala ng respeto sa kapwa. Bakit kaya nagkakaganito tayo, no? So, imagine an LGU passed an ordinance banning anybody na magmura. Ayan. At magsalita ng kung ano-anong hindi maganda sa kapwa. Ayan. So, tatawagan natin para ating makasama sa programa ngayong gabi ang ating kaibigang Di Campanilyang abogado. Kilalang-kilala po ng lahat, Attorney Milanio Batas Mauricio Jr. na kilala po sa pagtulong po sa mga nakararami, especially sa mga may hirap, nagkakalob po ng mga free legal counseling, legal advices, legal assistance, at matalino pong nakikibahagi po ng mga diskusyon, ano? Sige. Ilagay na natin sa ating linya si Attorney Milanio Batas Mauricio, ng ating kaibigan, para mapag-usapan natin itong kakaibang ordinansa. A very, very unique ordinance. Alam niyo po, sa iba-ibang lugar, may mga ordinansa para magbigay ng bagong pangalan sa eskwelahan. Ganun eh. Ordinansang nagbabawal sa pagtitinda sa sidewalk. Ganun eh. Ordinansa na nagbabawal maglakad-lakad ng nakahubad sa kalye. Ganun. Sa Baguio City, mga kaibigan, na may mga usap-usapan nga na ang Baguio City raw po ay isusunod sa Boracay na i-rehab, ano? Pero ang pinakabago rito, kausapin na natin Clarence kung available na, ang pinakabago rito, ordinansa na nagbabawal sa sino man ang magmura. Si Errol Dacame, ang Kamaong Ayan. Asero. Sige. Panoorin niyo po ang ating huntahan kay Attorney Batas Mauricio, no? Habang binabati natin ang happy birthday ang mga may birthday po ngayon, no? Happy birthday po sa inyo at may mga kumpleanyo do anibersaryo, anumang selebrasyon, hari nawang maging meaningful po ang inyong pong mga selebrasyon. Nasa rin na po natin Attorney Milanio Batas Mauricio Jr., ang ating sikat na kaibigan, at very soon magiging kasama po natin ito dito sa Lidonos, Philippines kapag nakaluwag-luwag na po ito. Attorney Batas, sir, magandang gabi po. Si Errol Dacame na ito. Welcome sa Kamaong Asero sa Lidonos, Philippines, sir. Magandang gabi po, kapatid na Errol. It's my pleasure again, Attorney. Yes, sir. It's my pleasure to have you again. Na makasama ka ulit sa ating palatuntunan. Opo. I'm sure aware ka na sa ordinansang ipinasa sa Baguio City. Well, yes. At nakatotohanan, tayo ay nakapagbigay na ng ating pahayag ukol dito sa ordinansa na tinatawag nilang kontramura.
Kontramura, yes. Ordinansa kontra mura. Mukhang ganun yata yung ordinansa. Talagang, Ihirap sa inyo ngayon dyan. right. Talagang kailangan na ba na may mga ganitong ordinansa ngayong panahon, attorney? Well, kung ating pagmamasdan ng kapaligiran, kapatid na Errol, Aba. makikita natin ang katotohanan na napakarami ng mga kabataang bastos. Mm-mm. Marami ng mga matatandang bastos. Mhm. At marami ng mga pinuno at opisyales na bastos. Nako po. Mm-mm. Kaya kailangan talaga natin magkaroon ng mga lituntunin, mga reglamento na magbabawal ng pagbabastos ng ating mga kababayan sa iba't ibang antas ng lipunan. Mhm. Ang problema lang, Mm-mm. pagka tayo gagawa ng ganitong mga reglamento, Mm-mm. kagaya nitong ordinansa sa Baguio City, Mhm. hihingi tayo ng pag-aralang maigi. Pag-aralang maigi ng mga magpapanukala at maging ng lalagda upang maging batas yan dito sa lungsod ng Baguio, Oo. kagaya ni Mayor Mauricio Tumogan. Oho. Kailangan tiyakin nila na maliwanag kung paano ang pagpapatupad ng mga ganyang klase ng mga batas kontra mura. Right. Paano kung ang Pangulong Duterte ang nagpunta riyan at pagkatapos ay nagsasalita sa isang talumpati at pagkatapos magtatalumpati siya puro mura ang aabutin ng kanyang mga tagapakinig. Hindi kaya... Alam naman nating tuwan-tuwa ang Pangulo pagka siya nagmumura ng po, kling, kling, kling. Di ba ganon? Toot! Ganun eh. Yun, yun. Oo. Alam mo, natawag ang pansin ko dyan sapagkat wala namang lumilitaw na bahagi nitong ordinansang ito dito sa Baguio City kontra mura ang tutugon sa sitwasyon kung saan magmumura ang Pangulo. Paano ngayon yan? Kung magmumura ba ang Pangulo dyan sa Baguio City habang siya nagtatalumpati, Yeah. aarestuhin ba siya ng mga pulis Baguio? Teka nga muna, pagka ganyan, Magandang tanong yan. magandang tanong at magandang mapag-usapan nga yan na attorney, no? Tsaka paano ba? Halimbawa, hindi man ang presidente nagmura, no? May ibang taong nagmura. Paano yun? Anong ebidensya? Baka magkahanap pa ng ebidensya. Sigurado. Oo. Sigurado. Oo. Sapagkat sa hukuman, kailangan mo ng pagpapatunay sa pamamagitan ng ebidensya na ang isang tao ay nakagawa ng krimen o nakapagsalita ng isang bagay na hindi karapat-dapat. O ngayon, kung nagmura ang Pangulo sa kanyang pagtatalumpati sa Baguio City at hinuli ng mga pulis, ano mangyayari? Ngayon, kung hindi naman nila hinuli ang Pangulo pagkatapos niya magmura sa kanyang talumpati, ano naman ang mangyayari niya sa ordinansa niya? Ipapatupad pa ba ng Baguio City yung ordinansa gayong sa unang paglabag hindi naman nila nilapatan ng kaukulang parusa yung taong lumabag? Tsaka maliban diyan, attorney, no, 'di ba may merong exemption ng presidente sa may what do you call that word? Merong immunity from suit ang presidente. Tama yun. Pero yung immunity from suit, kapatid na Errol at mga kababayan sa Baguio City, sa Pilipinas at sa buong mundo, nanonood sa Leader News Philippines, yes, sir. Maliwanag na ang immunity is not really applicable na gumawa siya ng krimen. The immunity is only from suit. And basically, ang tinutukoy dito ay yung mga seryosong krimen. Pero pagka ganitong klase, pagmumura, at ito'y ordinansa ang nakakasakop, obviously, there is a big question whether or not the presidential immunity from suit is applicable in this particular case. That's why I am raising the point. Kung nagmura ang Pangulo bilang paglabag yan sa ordinansa ng Baguio City, arrestuin ba siya ng mga pulis Baguio? Ganun yun. That's a very big question na gusto kong ipalagin ng mga gumawa ng batas na yan at maging ni Mayor Mauricio Dumogan sapagkat kanyang nilagdaan yung batas na yan. Teka muna, halimbawa kung ikaw ang konsyahal, halimbawa, ipagpalagay natin, attorney, ikaw ay konsyahal. Ano ang mga provision na mas gusto mong naisama dyan para siguradong mas magiging epektibo po yan? Well, nakikita natin ang katotohanan
na mayroong layuning dakila. Yes, Yang agree. ordinansa. Agree. Ano Yeah. ang dakilang layunin ng ordinansa? Walang mabawasan o di kaya tuluyang mawala ang nagaganap na kapastusan o di kaya yung kababaan na, Yeah. kawalan na ng magandang asal ng maraming Pilipino, partikular dyan sa Baguio. Right. Oh, yan. Now, maganda yung layunin yan. Mhm. Pero hindi lang ito basta magagawa ng pagbabawal ng pagmumura. Tama. Alam mo kung bakit? Sapagkat yung pagmumura ay is just a manifestation of what is really inside the heart and the mind of the person making the mura. Right. So you have to address what really is inside. Diba? Ano sabi ng dakilang kautusan? Mhm. Yung lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso, Right. sa isip, sa kaluluwa at sa spirito. Yeah. So ang dapat na tinutumbok ng ganitong klase ng ordinance ay ang pagtiyak doon sa kadakilaan, kalinisan ng puso upang hindi makapagmura. Kahit na pagbawalan mo ng pagbawalan, kung nananatiling maitim ang puso, iwali at makasalanan ng kanyang pag-iisip, Mm-mm. patuloy na magmumura yan, kapatid na Errol. Tama po. Oh. But you know, attorney, I see it as a good start. I see it as a good start in really finding ways to address this parang cultural problem na ng kawalan ng respeto. Kayo na nga po ang nagsabi na marami na ngayong kabataan ang talaga mga bastos pero nakalulungkot, mas marami din ngayon ang mga matatandang bastos din. Alam mo, ito ay isang pangkalahatang sakit ng lipunang Pilipino. Yes, sir. Matagal na nating sinasabi, Ka-Errol at mga kababayan dyan sa Baguio City, sa buong Pilipinas at buong mundo, na sa kasalukuyang panahon, malala ang pagkakahawak ng kawalan ng disiplina, kawalan ng magandang asal sa napakaraming mga tao. Mm-hmm. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na may sumpa sa buhay ng napakaraming Pilipino. Mm-hmm. Patuloy na nagkakaroon ng kahirapan ang maraming Pilipino sapagkat nawala na sa kanila yung good manners and right conduct na isang mabuting hakbang upang makatiyak sila at matagumpay at maraming pamumuhay. Di ba, attorney, by the way, kailangan natin matumbok ito. Yeah. Di ba, elementary pa lang, meron na tayong GMRC, attorney, sir? Well, inabutan ko yan, Ka-Errol. Ewan ko kung inabutan mo. Inabutan ko siyempre. GMRC. GMRC. So, nasaan na yun? Saan ba bakit nagkaganito tayo? Oh. Bakit inalis? Bakit inalis? Oo. Alam mo, umiikot ako noong panahong ang aking asawa, si Judge Angelina Mauricio, yes, ay all-star president ng aming Rotary Club of Intramuros noong Rotary year 2016, 2017. Umiikot ako sa mga paaralan dito sa Metro Manila upang magbigay ng lectures sa mga guro at sa mga estudyante sapagkat naanyayahan kami ng mga guro nagre-reklamo. 99% ng kanilang mga estudyante, mga minor de edad, wala pang 16 years old, napakalutong na ng pagmumura, nagbebenta na ng droga, at kung ano-anong kabastusan at katiwalian at kasamaan na ang nakikita sa kanila. So nakita natin itong problema ito. Yeah. Masyado ng matindi ang kontrol ng kasamaan sa mga kababayan natin. Bakit? Kasi inalis ang pagtuturo ng mabuting asal at magandang kaugalian sa kanila. At pagkatapos, ang isa pang masakit dyan, Errol, mga kababayan, yung katotohanan, inalis na natin sa ating mga puso, isip, kaluluwa at spirito, ang takot at pag-ibig sa Diyos. Yun ang tunay. Pero, hindi na tayo nagkakaroon ng attorney, takot at pag-ibig sa Diyos. Attorney, ang totoo, magkakaroon ng takot at pag-ibig sa ating mga magulang, sa ating mga guro, at sa mga otoridad sa ating bansa. Oo. Pero ako'y medyo aware ako, attorney, na sa mga eskwelahan, di ba, maliban sa mga public schools, maraming mga religious run institutions, educational institutions, which we believe na dapat ay hindi problema yan. Sa mga public schools naman, pinapayagan naman po yung naabutan ko nga, attorney, yung tinatawag na, oy, nandyan na yung katekista.
Religion na. O, pasok na kayo. Ganun eh. Oo. Oo. So, ano sa tingin mo, attorney, ang well, kasi tayo ay, as I will always saying here, hindi lang naman tayo dapat pumupuna, kundi, sige, we have to offer solution. Tama yun. Agree with that. Now, yeah. Kung makikita natin yung mga eskwelahan at mga institusyon na educational institution na patuloy na nagbibigay ng pag-aaral ukol sa pananampalataya, ang buong problema lamang na nakikita ko sa kanila, ano ba yung kanilang itinuturo? Yes. O, di ba? Ano ba yung pagkahalimbawa? Hello? Hello? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Saglit ha, naputol yung ating signal kay Attorney Batas Mauricio. Yan yung ating kausap. Oras natin mga kapatid ay 20 minutos na po, makalipas ang alas 6 ng gabi. Patuloy po kayong nanonood sa palatuntunang Kamaong Asero. Ang pinag-uusapan po natin ay yung ordinansa sa Baguio City na nagbabawal sa sino man pong magmura. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, bawal na po sa Baguio City ang pagsasalita ng pangit sa kapwa. Attorney, you're saying something about various institutions, educational institutions, sir. Yes. Katotoo lang, kapatid na ito. Hello, sir. Hello, sir. Teka, medyo nalubog yung signal ni sir. Saglit, sir, i-dial natin ulit at medyo lumubog yung signal. Saglit. Balikan natin ang ating tanong sa bayan. Meantime, na inaayos natin yung signal ni Attorney Batas Mauricio. Bakit kaya ayaw suspindihin naman ng gobyerno ang buwis na ipinapataw po sa langis na sanhin ng pagtaas po ng mga bilihin at bayarin? Everybody's welcome. Please join us in our discussion. Ang masaya po rito ay may premyo pang 200 pisong load. Oh. Ngayon, kung wala pa rin makakatama ngayon o mabibigyan po ng load na ito, magiging 300 pesos na ito bukas. Ang saya, di ba? Ayan, balikan natin si Attorney. Attorney, go ahead please. Yes. Ayan. Maraming salamat. Sounds better. Yep. Okay. All right. So are we coming in now? Yes, sir. Loud and clear. Go ahead, sir. Okay. Although it is undeniable that there are still many schools offering religious instruction. Yes. The bigger problem there really is, what are they teaching their children? Mukhang may problema talaga. Oo, may problema. May problema. Yeah. Hello? Nawala ulit. Hello, maganda itong pinag-uusapan natin namin ni Attorney Batas Mauricio. Sapagkat ito yung realidad eh. Ito po yung katotohanan. Ang pinag-uusapan natin dito na mga bata pa mga bastos na. Pero ang totoo naman po ngayon sa ating lipunan, pati mga matatanda, mga bastos. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige. So, si partner Oliver nakasilip din sa atin. Kita na lang daw kami sa Friday, sabi niya. At batiin muna natin ang ating mga kaibigan sa New Apostolic Church of the Philippines, dyan po sa Makati. Mga kaibigan din natin yan. Balikan natin si Attorney, ano? At what we are discussing right now is a very, very important subject matter. Yan. Attorney, welcome back, sir. Wala pa? Ayan, so alam niyo po, ako isang tatay din, ano? Tatay din ako ng mga anak ko. At hindi ko siyempre magugustuhan na yung anak ko mumurahin ng kung sino-sino. Diba? Or sino man sa atin, hindi naman matutuwa kapag ka may ibang tao, mumurahin ka na lang basta-basta. Diba? And yung mga ganyang salita, definitely, it will create tension. Diba? It will create animosity. Mga ganun eh. Na para bagang ganyan po ang lumalaganap na kultura sa ating bansa ngayon. Nakakalungkot, ha? Pagka nakabalik si Attorney sa linya natin, ako itatanong ko dyan
Ano ang papel, ano ang mahalagang papel ng mga leader ng ating lipunan? Yan. Kasi alam niyo po, buhay na example ng mga kabataan ang mga nakatatanda. Ayan. So, gusto ko makuha yung wisdom ni attorney. Alam niyo po si attorney, isang dekampanilyang abogado yan. At hindi po yan basta-basta abogado. Yan po ay abogadong hindi po pera-pera. Mas inuuna niya po yung makapaglingkod sa kapwa, especially yung mga maliliit. Kaya yan po ang paborito kong nakakausap dito. No? Nawala? Aha. Actually, si attorney kasi talagang nasa kalsada siya, pero pag tayo kasi ang tumatawag, talagang itinatabi niya eh. Biglang sasagutin tayo. Di ba, Le? Ituloy muna natin. Balikan natin yan si attorney. Kayo po, mga kaibigan ko. No? So, we are dearly inviting you. Join us in our discussion. At side issue natin itong ordinansa sa Baguio City na nagbabawal ng pagmumura sa sino man. Yan. Yung anggulo lang na medyo nakasundot sa imagination natin ang banggitin ng ating kaibigang attorney Batas Mauricio. Paano kung ang presidente pumunta dyan at magmura? Huhulihin ba ni Mayor Dumugan? Unang mga pulis ni Mayor Dumugan. O nga naman presidente yun. Si presidente pa naman, di ba? Piling ng presidente natin, siya ang siya dapat masunod lagi. Ayan, so maganda pong napag-uusapan natin yan sapagkat alam niyo po talaga, ako I really agree that we really have to do something with this negative situation right now sa ating lipunan. Na, kahit sinong nakakaintindi, may malawak na pananaw at pangunawa, will agree with us na may problema tayo sa ugali ng mga Pilipino na ngayon. Mula sa bata hanggang sa matatanda, talagang kakaiba na, no? Kakaiba na. Ano pwede nating gawin para maibalik sa tila baga, sabihin na nating katinuan at maayos na pag-uugali ang lahat ng mga Pilipino. Ngayon, ako nakikita ko, talagang mas nananaig ang galit, nananaig ang pagganti, nananaig ang masamang ugali, nananaig ang masamang salita. I'm worrying for the younger generation that if this will continue, ito po yung ma-absorb po nila. At of course, sana maging pamulat po ito, pangmulat sa mga magulang, sa mga paaralan, sa Department of Education, sa CHED, di po ba? Sapagkat maliban po sa bahay, sa tahanan, eskwelahan po ang talagang importanteng institusyon na naghuhubog ng pagkatao ng ugali po ng lalo ng mga estudyante, di po ba, no? So, yung mga estudyante, maaari pang turuan. Yung matatanda na matuturuan pa kaya? Sige. Sige. Anyway, tuloy tayo sa ating palatuntunan. At yung ating topic, ulitin natin ay ito ating main topic sa ating programa, mga kapatid. Mga nasa Metro Manila, mga nasa neighboring provinces and regions, Central Luzon. When we say Central Luzon, mula dyan sa Pampanga, Bulacan, Tarlac, Nueva Ecija, Zambales, Bataan. Ayan. Pangasinan, kasama ba yung Pangasinan sa Central Luzon? No, yata, no? Hindi na? Northern Luzon na ba Pangasinan? Yan, sige. Leader News Philippines, may nagtatanong, yung mga may edad na talaga, no? Hindi masyado sa online, Yan. Ayan. Sagutin ko lang ito, mga kaibigan, online broadcast channel. Ayan. Saglit, 09497365,000 ang ating smart number. At yung ating globe number naman po ay 0927494275. Yan. Sige. 200 pesos load po ang ipamimigay natin. At kaya po natin nilalagyan ng premyo para mas maging masaya lamang po tayo. Although,
we can do the program even without the price, no? Kasi Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. tayo naman po dito tayo naman po rito ay balita, balanse at factual na komentaryo. Ayan. At katotohanan, no? So wala naman pong ito'y pandagdag lamang saya, no? Pandagdag saya lamang po ito. Tuloy tayo sa ating programa. Right, habang hinahanda po natin yung iba pa mga balita, ang ating imbitasyon by the way sa mga kapatid po nating nag-online, vlogger, online practitioner, na tayo po ay inorganisa na po natin into one legitimate group, an organization called the Philippine Online Broadcasters Association. Especially yung mga humaharap sa camera, nagbo-broadcast, nangungomentaryo, nagbabalita. Join us! Sumali po kayo sa Philippine Online Broadcasters Association. Ang ating number one objective po ay iangat po ang ating online sector, i-professionalize at gawin po nating mas pulido, at kami po ay willing magturo on how to do it, how to do the mobile journalism, how to do the online broadcasting professionally. At isa po yan at ilan po yan sa mga benepisyo kapag sumali po kayo sa Philippine Online Broadcasters Association. Kaya ito, sir, hindi pa ako online broadcaster. Pwede ba akong sumali? Palagay ko if you have the interest and you wanted to learn about online broadcasting and mobile journalism, and by joining us ay magsisimula kayong pumalaot sa online media. Palagay ko wala pong masama, because arming yourself with appropriate knowledge and understanding of our sector, mas magagawa po ninyong maganda at maayos ang tinatawag po nating online profession. Alam niyo po, ang tawag ko sa POBA is the fifth state. Di ba may three different states in the government? Legislative, judiciary, and executive. Three equal state of the government. Ang fourth state, yung mainstream media, television, radyo, dyaryo. Mga kaibigan, ang fifth state, ayon po kay Errol Dacame, ay ang online media. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ipaalam nyo na ha, deklarado po ni Errol Dacame na ang online media is the fifth state. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kakaiba po ang online na platform. Napaka-epektibo, madaling sukatin. Sukatin as in, when we claim na meron pong mga nanonood sa atin, kita na kaagad kung ilan ang nanonood. Kung may 5, may 7. Di ba? Dito naman po sa amin hindi naman po kami nagmamagaling na napakarami pong viewers natin. Pero kami, may pagmamalaki po namin na hindi po kami nagbo-boosting, hindi po kami nagbabayad ng 500, 1,000, 2,000 para padamihin po ang mga numbers namin para lamang may pagyabang. Wala po kaming ganon. Hindi po kami nagbo-boosting because we wanted to have true human being that will watch our show. Karamihan po sa nagbo-boost na yan ay halos mechanical na yan, mga robots na po yan. Hindi na po mga totoong tao yan At malamang sa hindi, mga trolls na yan. Wala po kaming trolls, mga tunay na tao po, ang mga accounts na nanonood po sa atin, mga tunay na tao.
Hindi po mga robots. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. 3 kumpanya na lamang daw po ang interesadong makilahok sa bidding dyan sa NTC para maging telco. So, sige, tingnan natin. At padadaanin daw po sa tinatawag pong masusing pagpili ng National Telecommunications ang tatawagin nilang po nilang third telco. Ang pinaka-latest mga kaibigan, alam niyo naman po na si dating Gobernador Chavit Singson, ngayon po ay Konsihal Chavit Singson. Kakaiba, no? Dating Gobernador, talagang nagkasya po siya na mag-konsyal ngayon. But you know, the guy is still being called as the governor. Governor! Pero konsyal yun, ha? Gob! Isa po siya sa mga nakikipag-bid na may award ang pangatlong franchise o di kaya ang karapatan para makapag-operate as third telco in the country. But you know the bad news right now, according to the latest news, ang grupo daw po ni Chavit Singson ay na-disqualify. Na-disqualify daw. Ang balita, may kulang daw na dokumento sa kanilang isinumite. Diyan po sa NTC. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang kumpanyang dala-dala po ni Chavit Singson ay I think Tier 1 Telecom. Ayan. So, ang sabi naman po ng NTC, bakit po, well, by the way, kaya po natin ito pinag-uusapan sapagkat ang buhay po ng tao ngayon sa ibabaw ng mundo ay talagang apektado at nakasalalay po sa online technology. Because of the online technology, naging conveniente po ang lahat. Dahil po sa online technology, yan, meron tayong cellphone na kahit nasa anumang alinman, saan mang lupalop ng mundo, ang ating gusto makausap, nakakausap po natin. Nakakaharap po natin ng parang nandyan lang sa harapan mo because of the live chat, di ba? Live video, conference, etc., etc. In fact, sa television production, mas nagiging madali po ngayon because of the online technology. O, di ba? Dito po sa Leader News Philippines, pinapractice po namin ng todo that our reporters can do the live report on cam. Live on cam. Without using that ENG, yung tinatawag nating mga mobile trucks, mga electronic news gathering trucks, di na, pasay na yon. Luma na yon ngayon. Technology is the name of the game. Yeah. Using only cell phone, our reporters can go live. Same as with the purpose and function of the ENG. Ayan, so, well, banking, etc., informations, transactions had been very convenient because of the online technology. So, well, all the rest are self-explanatory, di ba? Yan. Ang problema, alam niyo po ang problema, monopolyo nga po, di ba, ng monopolyo ng dalawang telco na lamang, ang Globe tsaka ng PLDT. So kahit buwisit na po tayo, buti na lamang na buwisit ang presidente, ay talagang pinagwagwagan niya na talagang magkakaroon ng third telco para may kakumpetensya. Dati may third telco na sana, si Sun, di ba? Yung mga Gokong Wei sana. Ang problema, dahil sa laki ni PLDT, kinain si Gokong Wei. Binenta ni Gokong Wei yung kanyang Sun telco. Ngayon, nandun na sa saya ni PLDT yung Sun. So, meron siyang PLDT, may Smart, may Talk and Text, may Sun. Dati meron pang ano yan may ano pa yun, may Piltel pa, ano pa yun, meron mga dati? So, may Easy Call pa dati yan, may Beeper, so, yan. Kaya po natin ito pinag-uusapan dahil napakahalaga na po sa buhay ng mga tao yung online technology. Yung making informations very, very accessible because of the online
online na setup natin. Now, in fact, mga kaibigan, marami pong mga interesado sana, pero mahigpit nga, no? Mahigpit ang NTC. May mga patakaran. So, ayan, ang latest nga daw po ay na-disqualify si Chavez Singson. 3 weeks ago, may balita na yung pamilya ni Villar ay nakakuha ng franchise. Nakakuha ng franchise for a telco. So, I am not just sure kung si Chavez Singson ay nakipag-consortium sa mga Villar to come up with the third powerhouse of a third telco. Hindi ko alam lang, ha? Pero yan naman po ay hindi naman may tatago later on, no? Sapagkat lahat namang yan ay magiging bahagi po ng publiko. So, isa sa publiko po sigurado yan. Ang namamahala pala ng selection committee ay si Chairperson Ella Lopez. Dadaan daw po sa preliminary evaluation ang mga sinubmit na mga dokumento ng bidders. Yan. So, kasunod nito ay mas detalyadong pagsusuri daw. Kung aalamin kung at malaman kung ang mga nakalatag na dokumento ay sapat. Para makausad sa next level yung mga nangangarap na maging third telco. Kung sakali na may pumasa daw ay malamang provisional license na muna ang ibibigay ng NTC. Ayan. So, dyan ba sa inyo, by the way, dyan ba sa inyo malinaw na napapanood po ninyo ang Kamaong Asero sa Leader News Philippines? Pagka hindi nyo napapanood ng malinaw, nakakabwisit ang telco talaga. Ganun, di ba? Well, may mga lugar na malakas ang Smart, may lugar naman malakas ang Globe. Ganun naggagano na talagang monopolyo nakakabwisit talaga ang Tapos kung makapaningil yan, walang ligtas Malate ka lang ng isang araw, putol na kagad yan. Diba? Pero pwede naman po kayo pwede nyo pong ireklamo kung palpak talaga. May tulad ng ginagawa po namin. There are days, just like the other day, na fully paid naman tayo pero biglang may problema. Pero there was a time na yung fiber optic natin nginat-ngat ng daga, nahanap naman natin. Yung wire pala ng fiber optic ng internet natin, pag nasugatan pala yan, nagbabaga pala yan, ano? Yun, nagbabaga talaga. Makikita mo nagbabaga. Ganun pala yung fiber optic. Kaya pala hindi pala yan pwedeng matupi, malukot. Kasi naapektuhan yung signal. Nginat-ngat po ng daga. Ewan ko kung nabunutan ng ngipin yung daga. Tuloy tayo sa iba pang mga balita, mga kaibigan. Saglit lang ha, at ulitin ko po yung ating survey question. Wala na si attorney, hindi pa natin may balik si attorney, no? Ibalik nga natin ulit si attorney. Habang yung iba pa mga balita natin ay patungkol po sa suspension, nakahilingan po ng Senado na suspendin siya ng excise tax. Yung langis sa buwis. Saglit ha. At tingnan mo itong telco ko. Naglalago. Yan. Sige. Pag-usapan natin yung... alam niyo po, ito nga po yung ating survey question ngayong gabi, no? Bakit ayaw po suspendihin ng gobyerno ang pagpataw po ng buwis sa langis na siya pong nagpapatas nga ng mga presyo ng bilihin at presyo ng mga bayarin po natin? Ito ang balita po dyan, ano? Sinabi po, mga kaibigan, ng mga economic managers ng gobyerno na wala silang kabal
balak na bawiin ang kanila pong isinumiting rekomendasyon kay Pangulong Duterte na isuspinde ang dagdag na buwis o excise tax sa produktong petrolyo sa susunod na taon. Kahit pa umano daw ay sunod-sunod ang rollback o pagbaba ng presyo ng oil products nitong nakaraang linggo. Saglit ha. Ayan, so ito palang balitang ito ay wala may rekomendasyon pala yung economic managers next year. Next year pala, hindi ngayon. Next year pa. Okay. I sit down corrected with this news item na next year pala balak nilang suspendihin. Ayan. Pero hindi ngayon. Yan. So kahit daw sabi ni Finance Assistant Secretary Tony Lambino na kahit bumababa daw ang presyo ngayon ay inirekomenda nilang next year ay suspendihin. Yan naman pala. Sige, okay yan. So, suspendihin next year. Yan. Kaya balikan natin yung ating survey question. Bakit pa pinatatagal? Bakit hindi pa ngayon, di ba? Bakit ayaw suspendihin ngayon at next year pa? Yan. Next year pa. In fact, as you know, sa Metro Manila, ang traffic, because of the traffic problem, mga kaibigan, there are so many studies that says na bilyong piso. I think, kung hindi ako nagkakamali, there was a study that declares na 40 billion pesos na halaga ng business opportunities in petroleum products ang natatapon because of yan yung traffic, ano? So, marami pong nasasayang. Langis ang pinag-uusapan po natin, buwis, no? So, interrelated po kasi yan Interrelated po yan. So, marami pong nasasayang, marami pong, alam niyo po, ganito yan Nung kapanahonan ni Marcos, mga kaibigan, hindi pagpapataw ng buwis ang, ang focus po nila. Ako, I would like to give a mention to the late President Marcos na kakaiba ang utak ni Marcos talaga. Kaysa sa mga utak ng leader ngayon, yung mga advisor ni Marcos dati na ipinatutupad naman ng dating presidente, when it comes to the issue of petroleum products, mga kaibigan, at ating pambansang ekonomiya, matalino talaga si Marcos Matalino si Marcos. Ano ang solusyon ni Marcos para hindi mahirapan ng mga Pilipino? Alam niyo ba kung ano? Yung mga nag-aaral po ng history, alam niyo po yan. Di po ba, sa halip na i-deregulate ni Marcos, hindi tulad kay tabako, na pag-upo ni tabako, ibinenta ang Petron, dineregulate ang oil industry, gaganda na, magkakaroon na. Lahat ng pangako ng oil deregulation ni tabako, nagkaletse-letse. Nagkaletse-letse ang buhay ng mga Pilipino. Yung pangako magkakaroon ng kompetisyon na magpapababa daw sa presyo ng langis, hindi po nangyari. Ang nangyari, para bagang may tali sa leg ang mga Pilipino na kung saan po hilahin ng mga petroleum companies, ng mga oil companies sa mga Pilipino, sunod-sunuran na lamang po yung mga Pilipino when it comes to the oil price. Nung panahon po ni Marcos, mga kaibigan, walang problemang ganun Bakit? Sa halip, mga kaibigan ko, nilagyan ng pondo ni Marcos na tinatawag pong oil price stabilization fund so that gumalaw man po ang presyo ng petrolyo sa world market at inaangkat po ng Pilipinas, hindi po magkakaroon ng anumang negatibong impact sa overall economy. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan. I am giving credit to late President Marcos because of what he did sa ekonomiya. In fact, during his time, number 2 ang Philippine economy sa buong Asia. Number 2, yes.
And I'm sure, yung estratehiyang yun na nilagyan niya ng OPSF, Oil Price Stabilization Fund, has really something to do with the being in the number 2 economy in the whole Asia. Diba? Yan. So, binaliktad naman pag-upo niya. No? Pag-upo ni Tabaco, after Cory, binaliktad niya. Binenta niya para bang ibinahog sa leon ang buhay ng mga Pilipino. Ngayon, buhay po natin ay nakasalalay sa tinatawag natin open market policy, free entrepreneurship, yan, commercial spirit, etc., etc. So, kulang na lang singilin po tayo ng hanging hinihinga po natin. Sa bagay sa ospital, kailangan mo ng hangin, oxygen, di ba? May presyo ang oxygen. Nakakatakot kung araw-araw may gano'n na, no? So, ayun. Ayan. Sinasabi ko lamang po, no? Parang blackmail po tayong mga ordinaryong tao na pag sinabing nagtaas po ang presyo ng langis sa world market, wala tayong magawa. At ang mabigat, yung gobyerno may train law pa. Ay buti na lang dito sa balitang ito ay latest, pinasususpindi pala next year. That's a good news. Ang tanong natin, bakit hindi pa ngayon? Ay samantalang ramdam ng mga Pilipino ngayon ang hirap. Bakit hindi pa ngayon? Bakit ayaw pa ngayong suspindihin? Bakit ipagpapa next year pa? Ang totoo ba ay dahil maraming nakukuliktang buwis sa langis na yun naman talagang totoo? Habang nagkaka-traffic sa EDSA, ang totoo niyan, malaki buwis dyan po sa langis. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaya ko po na-segue yung traffic sa Metro Manila sapagkat tingnan niyo po, kaya pala hindi sinungsolve ng gobyerno ang trapiko sapagkat habang nagsasayang ng petrolyo tayo sa trapiko, malaki ang kinikita clearance ng gobyerno sa buwis sa langis. Mag-ubos ka ng oras mo dyan sa kalsada at naubos ang gasolina mo, kumita ang gobyerno sa buwis. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, so sa inyong pananaw, bakit hindi pa ngayon suspendihin ang buwis sa langis? Bakit next year pa? Sali po kayo sa ating talastasan, sa ating palatuntunan, ano? At welcome po ang lahat. Manoy Kabayang Alan Bernal Credo. Batiin muna natin John Sinsa. Partner John, tawagan mo nga ako, partner John Sinsa, no? Sir. At may concern pa tayo doon sa gagawin po nating live coverage din sa Roas Boulevard next week. Joan Fernandez Jammer. Good evening, ma'am. Neneng Blanco is with us. Primong Sarsi Consulta is also watching us. Adelina Bondoy, good evening, kabarangay. Belinda Consulta, pinsan. At si best friend Carlo Reyes of Peak Motors, Mitsubishi Motors. Si Dick Garay dyan sa Laguna. At si kaibigang Peter Umawing Washing ng Z Radio, Baguio City. Si Marisol Asuela dyan sa Parañaque City. Hi, Marisol. Si Roland Kabanting dyan sa nasaan ba si Roland? Sa Visayas yata. At si Ernalyn Goles na nasa Mindanao yata sa mga oras na ito. Ayan, sige. Sino-sino pang mga nakasilip sa atin? Ayan. Ernalyn, good evening, Chairman Errol. Sabi niya, Warlita de la Cruz is showing a thumbs up emoji. Emoji ba ang tawag dyan? Emoji. Ayan. Thumbs up, sabi niya. Dapat lang dahil wala namang nagbago kahit nagbabang presyo ng pandaigdigang langis ito. Pero ganun pa rin ang presyo ng kalakalan. Dami ng ibinaba, wala pa rin ibinabalita sa baba. Kaya need suspension. Yan. Sige, kailangan talaga. Roddy de la Cruz, sir, anong oras program nyo? Niloloko yata ako nito. Roddy, niloloko mo yata ako.
Saan ka ba nakatingin? Nakatingin ka siguro sa buwan. May buwan ba ngayon? Oras natin mga kaibigan, 6 na minuto bago po sumapit ng alas 7 ng gabi. At Rina C. Reyes. Hi Rina! Ma'am Rina, good evening sa mga kasama mo dyan. And welcome sa ating palatuntunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa iba pang mga balita mga kaibigan. Paglikha naman po ng Department of Culture ay sinusulong po ng 10 senador. No? Sige nga, tingnan nga natin itong balitang ito sapagkat alam niyo po ang culture ang pinag-uusapan, di ba? Dati-rati mga kaibigan, DEX, ang Department of yung DepEd ngayon mga kaibigan, Department of Education na lang yan. Dati ang tawag po dyan sa departamentong yan ay DEX. Naalala niyo pa yung DEX? Department of Education, Culture and Sports. Matatalino ang mga senador, ang mga kongresista. Sabi ng mga senador, hiwa-hiwain nga natin ito, islice nga natin ito, itira natin yung education, alisin natin yung culture and sports. Ayan. Tuloy ang mga bata ngayon, wala nang ka-culture-culture. Puros laro, wala namang sportsmanship. Diba? Iba ang sportsmanship. Kahit laro ka ng laro, kung balasubas ka naman, wala kang sportsmanship. Ayan, sige, saglit ha. At ito na po yung sinasabi ko pong isinusulong po ng mga senador ang paglikha po ng Department of Culture. So, there's gonna be, I think, separate than Department of Education. Umabot na po, mga kaibigan, sa 10 senador ang sumusuporta at nagsusulong po ng proposed Senate bill na naglalayong likhain pong Department of Culture at lalaanan po yan siyempre ng appropriate funds. Sa Senate Bill 1528 mga kaibigan, nais ng main author na si Chis Escudero, kababayan ko po ito taga Sorsogon, na magkaroon po ng reorganization sa National Commission for the Culture and Arts and CCA upang gawin po itong Department of Culture. Aalisin na naman po yung arts. Mawawala na naman ng ka-arts ang mga Pilipino niyan. Dati inalis po sa DEX yung culture and arts, kaya nawalan po ng ka-culture yung mga bata. Tsaka nawalan po ng sportsmanship. Ngayon po, ang aalisin pala ay gagawin na lang pong Department of Culture, wala naman po yung arts. Inaasahan naman makakatulong ito sa paglago at paglinang ng mayamang kultura ng bansa. Lalo ngayong modernong ang panahon. Pag sinabi niyo pong moderno ang panahon, ito na po yung pinag-uusapan namin ni Attorney Batas Mauricio kanina, na sa modernong panahon, talagang mga batang-bata pa. Diyos ko po, grade 1, grade 2, grade 3, ang lulutong ng mura. Diyos ko po. Sa bagay, baka sabihin ng mga bata, bakit ba? Bakit kayong matatanda lang ang pwedeng magmura? Presidente nga, ang lutong din ng mura. Baka sagutin tayong ganun, ano? Paano, Clarence, magkaganyan ang sagot ng anak mo? Anong sagot mo? Anong sagot mo? Mabigat, di ba? Mabigat eh. Yeah. So, you know what? Talagang ang mga bata kasi nagsisilbing ihemplo ang mga matatanda. Kaya nga bago naputol ang ating huntahan kay Attorney Batas Mauricio, I was about to ask, ano ang mahalagang papel na gagampanan ng mga leader ng bansa sa problemang ito? Yan, sa problemang ito, di ba? Sali po kayo sa ating talastasan, no? Bakit hindi pa ngayon suspendihin? Bakit next year pa? Bakit hindi pa ngayon suspendihin ang buwis sa langis at ipagpapa-next year pa ng mga economic managers? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin muna natin si Michael Apasible. Michael Apasible, Senator, parang bagay naman, Senator Michael Apasible. Alam mo, mga politiko rin yung mga Apasible, di ba? Kilala yung mga Apasible. Yan, si Michael Apasible. Ako, isa sa mga tutulungan natin, Clarence, si Senator Gerald Arcega. Yan. Isang matinong Pilipino
na ang kanyang advokasya, hopefully by Monday, dapat ngayon na ipagpaliban po yung kanilang pagbisita sa Lido ng Philippine Studios. Sa Monday na lang, dapat ngayon yun si Senator Muhammad Isa, aka Senator Gerald Arcega, ang gusto niya, Clarence, batawan ng bitay ang lahat ng mga politikong kurakot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayos yun, di ba? Lahat ng mga politikong kurakot at mapapatunayang nagkasala, dapat bitay ang parusa. Kasi ngayon pagka naakusahang may kasalanang plunder, mag-iinarte, sasabihin masakit ang kanyang dibdib, tatakbo sa ospital, ayon, hospital arrest, naka-aircon, tatali sa leeg. Yun pala, puros drama. Puros drama. Magkukunya rin na may sakit, wala naman palang sakit. Yan pala, obviously, para lumigtas lamang sa kanilang mga kasalanan. Ayan mga kaibigan, ang bilis po ng ating oras. Mamaya po ng konti sa inyo yung ating Bible Cafe program. Hatid naman po yan sa atin ng Baguio Calvary Chapel at sa panguna ni Pastor Ram Gambawa. Samantala sa iba pang mga balita mga kaibigan, mga lokal na produkto daw sa ating bansa ay magandang balita ito, pakinggan nyo yun po sa pamahalaan, lumago daw po ang benta. Especially, sabi po ng DTI, lumago daw ang benta ng mga produktong Pilipino, especially mga ginamitan daw po ng papel, ginamitan ng kahoy at kung ano-ano pang mga gawang Pilipino, mga local products. Alam niyo po, sa lahat ng magandang balita, ito ang pinakamagandang balita. At ito po'y sinusuportahan po natin na lumago pa ng todo ang mga produktong Pilipino because this is the only formula para ang mga Pilipino po mabuhay. Wakasan na po natin ang mga kabibili na mga imported products, mga galing sa China, galing sa kung saan-saan, na naglalabas pa tayo po ng dolyar para bilihin po yan at namamatay po ang mga Filipino industries. Kaya po dito sa Lido ng Philippines, meron tayong sinusulong pa rin at bahagi ng ating advocacy na proudly Filipino-made at dapat po nating ipatronize. Ayos, so sige, magandang balita po yan. Andahan na namang magtuloy-tuloy po yan at tigilan na po natin yung kabibili po ng mga imported na mga produkto sapagkat habang binibili po natin yan, tinatrador po natin ang ating kapwa Pilipino. Habang bumibili po tayo ng mga imported products, namamatay po ang local industry. Yung textile industry sa Pilipinas, patay na. Marami nang namatay pong industry sa Pilipinas dahil po sa kakabili po natin ng mga imported products. Ginagawa na lang po natin ang mga sarili nating consumer ng mga imported products. Whereas kung mga Filipino products po ang palalaganapin natin, ipapatronize po natin, bibilihin po natin, susuportahan po natin, lalakas ang mga local industries. Magpapatuloy na mayroon pong mga trabahong papasukan yung ating mga kapwa Pilipino, mga kamag-anak po ninyo, kaibigan po ninyo, kababayan po natin. And therefore, ang bansa po natin, yung tinatawag nating national economy, abay lalong lalakas. Samantala mga kaibigan, nangangailangan naman daw po ng dagdag pang mga equipments ang mga rescuers dyan po sa bayan po ng Natonin sa Kalinga. Ayan. At hindi pa rin po tapos ang search and retrieval na yata ito, di ba? Search and retrieval na. Kasi matagal na po ito, ilang linggo na. Pero may mga nailigtas pa last week, no? And bagamat hindi tayo nagsasabi ng tapos, wala pong makapagsasabi. Malay niyo po, may yung natabunan pong building, ginagawang building po ng DPWH sa Natonin, baka malay niyo may space na nandun po yung mga tao sa ilalim, di ba? Ilan pa ba ang nawawala? Parang mahigit 10 pa ang hinahanap.
So, nahihirapan po yung mga rescuers dyan at nananawagan po ng dagdag kagamitan. Sana po kung yung mga LGUs, mga kumpanya, mga contractors na may mga heavy equipments, tumulong na po kayo para mas mapabilis po ang search and retrieval operations ng ating mga kababayan dyan na nagsusumikap na may ma-recover pang mga buhay. Sana may matagpuan pa mga buhay dyan na natabunan sa bayan po ng Natonin sa Kalinga. Sa iba pang mga balita mga kaibigan, tuwan-tuwa naman po si PNP Chief Director General Oscar Albayalde sa sinasagawa pong Second National SWAT Challenge. Yan. Naniniwala po ang hepe ng pambansang pulisya na ito po ay makatutulong para mas mapalakas ang kapasidad po ng mga PNP personnel at mapaganda pa ang kanilang teamwork sa pag-responde at paglaban po sa iba't ibang klase ng krimen. Special Weapon and Tactics. Yan. SWAT. Yan, nagpapatuloy po at meron pong Second National SWAT Challenge. Ayan. Ganyan kahirap, di ba? Ganyan kahirap po. Hirap eh. Ang SWAT talaga, special team yan eh. Kapag ka may hostage taking, may mga kakaibang krimen na nangyayari, SWAT talaga yan eh. And maliban po dyan sa mga takbuhan yan, talagang kinakailangan po sa mga SWAT team ay mga sharp shooters. Yan. Lalo kapag may mga hostage taking na yan, di ba? At medyo peligroso po yung hostage taker na mapatay ang biktima. Ay, talagang dapat yan sapol kagad. Wala nang sayang na bala. But you know, karamihan po sa mga nang-hostage, naguguluhan lang ang utak, di ba? And I think dapat sanayin din, pag sanayin ding maigi, bahagi ng pagsasanay sana ng SWAT, yung tinatawag nating negotiation. Di ba? Yung hindi ka na kailangan magpaputok ng bala, pero mapapasurrender mo, partner Mark, ang suspect ng walang pinutok na baril. Di ba? Mas maganda yun, di ba? Sasabihin lang ni Mark, humayo ka kapatid. Maghunos dili ka. Di ba? Palagay kayo, isa yan sa kanya. Dapat pinupulo din rin po ng SWAT yung the art of negotiating to a criminal. Yeah. Well, to save the victim. Especially sa mga hostage taking. Sir Rafi Bianson, good evening po. 7 minuto po makakalipas ang alas 7 po ng gabi. Sa iba pang mga balita, sa mga misis na lagi na lamang pong inaaway ang kanilang mga mister. Meron ka bang video nito, Kuya Mark? Ang kaibigan, pinagsasaksak po ng misis ang kanyang mister na naaktuhan pong nakikipag jack impoy sa kanyang kalaguyo. Coat and diak eh. Jack impuyan talaga eh. Nagpupuy-puyan yung dalawa eh. Si Rero, anong puy-puyan? Alam nyo na yun. Puy-puyan eh. Sinaksak. Pero ang malungkot, yung nanaksak ay nakulong siyempre. Ayan. Sige. Samantala mga kaibigan, mo namang parang inosenteng-inosente na naghugas kamay po yung pinaka-founder po ng controversial na grupong Kapa. Alam niyo po, sa totoo lang, dito sa Lido News Philippines, may complainant tayo, isang OFW sa, I think nasa Malaysia siya, na nagsusumbong sa atin, Sir Errol, paano ko pa ba mahanap itong kapang ito? Naglagay ako ng 80,000, pagka-deposit ko ng 80,000, nawala na ang kausap ko. Ayan, tinawag po sa City Council saan ba itong anong ito? Saan ba itong pulong na ito? Tinawag yung si Apolinario. Si Apolinario at ay parang walang nangyari lang. Wala akong alam. Parang ganun lang, ano?
Kawawa po. No? So, next week, abangan po ninyo sapagkat babaklasan natin ang maskara itong kailangan lang natin mailatag po mga kaibigan yung complaint at yung ebidensya ng ating complainant na itinuturo po na napunta sa isang tao at nagpakilalang kabahagi po ng KAPA. Yung KAPA, marami pong complainants yan. Marami pong kaso yan na kinakaharap para alam nyo lamang po at hindi naman po lingid sa marami yan na marami ng kasong kinakaharap yung mga may pakana po ng organisasyon yan. Parang nagpapanggap na religious pero parang may produktong binibenta, may serbisyong binibenta. Doon yata nagkakatalo-talo, no? Ang tanong dyan, yan ba'y legal? O kung ang sistema ng negosyo ay illegal at talagang hindi ka panipaniwala, ay siguradong problema nila yan, no? Dapat nilang panagutan yan. Alright, sige. One more minute tayo bago tayo magwakas mga kaibigan sapagkat sinasanay po nating magprograma tayo ng 1 oras lang because yun nga po, hindi pa rin kami makasalgo-salgo sa Pinoy Extreme Channel. Very soon, abangan po ninyo ang Pinoy Extreme Channel. Makikita po niyo actually ang Pinoy Extreme Channel sa Sky Cable, saan pa? Sa Signal Cable, sa Cable Link, sa lahat pong cable companies, 500 cable firms nationwide. Nandiyan po yung ating Pinoy Extreme Channel. Sino-sino pa mga nakasilip sa atin? Para wala akong makaligtaan. Saglit ha. I'll go to my wall. Batiin ko ito para wala tayong utang ngayong Miyerkules. Ayan. Sige. Sino ang mga nakasilip? Yan. Ayan. So, ayos ha. Bayad na yata tayo. Bakit kaya ayaw pang suspindihin ang buwis ng langis ngayon ng gobyerno? Bakit next year pa? Ayan. Bakit next year pa? Ano po sa inyong pananaw? Ano po ang inyong palagay po dyan? Ha? Okay. May sumagot na ba, Kuya Mark, na maganda-ganda? Ilagay mo nga yung mga sumagot dyan. Medyo readable naman. At si yung mga templates natin. Ayan. Kasi baka sabihin nila gawa-gawa lang natin. Ayan. Sino yan? Si Ernalyn Goles. Sabi niya, dapat lang dahil walang namang nagbago kahit bumaba ang presyo sa pandaigdigan. Pero ganun pa rin ang presyo sa kalakalan. Yan. Ernalyn Goles. Well, sino pa mga sumagot sa atin? Ayan. Isa lang ang medyo matino? Paano yan? Yan ba mananalo ngayon? Ha? Pwede na? Bigay na? Congratulations sa Ernalyn Goles. Sabi ni Mark Anthony Nenoso, ang ating creative director, ikaw daw po ang nanalo ng 200 pesos load. Yan. Ang gagawin mo, tawagan mo ang 0927-494-2175 to confirm your number para maipadala ang load sa number mo. Ernalyn Kaingles Goles. Ayon sa ating creative director, ikaw daw po ang panalo ng 200 pesos load. Ayos! One more time! Ayan. Sige. Dapat talagang suspindihin na yan Bumaba na nga. Talagang bumaba na ang presyo po ng produktong petrolyo. Pero ayan nga po Kasi saan mang gumawi yung presyong yan, kasama laging may buwis siya nakapahatong Parang may nakasakay dyan na pera para sa gobyerno Nakaganyan Gumanyan ang presyo, tumaas. Nandun yung buwis. Bumaba yan, nandiyan pa rin yung buwis Kaya di, basta pera po yan kasi. Pera yan. So, ang tanong dyan, sana nagagastos ng tama yung mga buwis na nalilikom dyan. Pero, alam niyo po, kung talagang aalisin po yan, mas bababa ang presyo
ng produktong petrolyo. And harinawang, yan po ay talagang agad nang suspendihin, huwag nang ipa-next year. Ayan. Mga kaibigan, 14 minutos na po makalipas ang alas 7 ng gabi. Oras na po para tayo po'y mag-inot-inot, sabi ng mga matatanda. Mag-inot-inot na po tayo. Salamat po sa inyong lahat. Thank you sa PQC Paint Depot and Burgisco Auto Parts sa Tacloban City. Salamat kay Attorney Milanio Batas Mauricio, bagamat naputol yung ating huntahan. Long Ridge Philippines, Baguio, salamat po. At salamat sa ating katuwang sa pagpapalipad sa ating malaganap na palatuntunang Kamaong Asero, Creative Director Mark Anthony Reynoso, and Clarence Andaya in the control. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.